Si kuya ay nakita ko silang naglalakad kasama ang anak niya. Tinanong ko sila kung bakit sila naglalakad. May motor sila. Akala ko uplat, hindi pala. Wala pala silang panggas. Dahil wala daw silang dalang pera. Ninais nilang lakarin na lang kasama ang motor para makarating sila sa Bayangbang. Tataga Bayangbang si kuya. Nabigyan natin sila kakaaro kasi nalagpasan na nila yung gasolinaan namin na sentrum. Naglalakad pa sila. Kaya nagtanong ako kakaaro. Siyempre, naunawaan ko sila dahil wala daw silang dalang pera. Kaya naglalakad silang dalawa na mag-ama. Kaya binigyan ko sila ng panggas kakaaro para makauwi na sa kanila at hindi na sila maabutan ng ulan. Kaya na-interview ko po sila. Taga-iner kayo, kuya? Ayan, batan, anak yu, katuray? Si kada? Anak yo? At tagawa to tayo motor yoy? Nakakati gasolina. Saan nakaryo dyan? Barangay? Malacanang. Malakanyang ganit. Katuray, yan to. Sa kape gasolina ng kuya, mong labata, yun, kapasyar kayo dyan, si kami so akinan nyo. Pasensya nyo labalit kuya ah. Pang gasolina yulaya. Salamat siya. Ay, yan si kuya. Naman pasada kami. Kasi siya kila kuya. Alin na naglabat ng Salamat kuya. siya mata, may balbalin. Ingat tayo sa biyahe ya. Kung mapigate anak yun ay? Nasa pangunuan. Ay, pangluwan na. Nakatan si Malacan kuya, yan no, dyan. putan ireg gasolina. Ay, atsambaan daag. Antay lahat ang kagaaro. Sige, babay lang kuya. Pasalamat din. Salamat kayo madam. Kami, again, wala pang gasolina mil. Sige, sirin kuya. Ingat kila ah. Salamat. Nice to meet you, sirin kuya.